Pauwi tayo ngayon sa Pampanga uli. Yan. Ito yung bypass ng Laredel. Papuntang ano to, papuntang Manila, dire-diretso. Lusot ng NLEX. Yan, malinis yung daan. Sunday ngayon. Kasama natin si Flexi. Day off na naman. Kaya makakapag-travel na naman tayo. Yun, no? Bilis. Chill ride lang tayo. Ginagawa pa pala to. Buti nga ngayon, pinapadaan na dito eh. Dati, yung sa kabilang side lang. Ngayon, okay na. Ito, yung may mga natitira na lang na konti. Ito, hindi pa nadudugtong. Yan. Tapos, pagdating ng isang kanto doon, o pangalawang kanto, liliko tayo. Kapulilan. Then, lalabas naman tayo na Kalumpit bypass. Makalumpit tayo hanggang dire-diretso na ng Apalit, Pampanga. Diretso na yun. Mga crossing dito. Napagod ng Balagtas. Mas mabilis dito dumaan kaysa sa MacArthur Highway. MacArthur luwak-luwak. Dito ang ganda ng daan. Kaya lumili ko pa kasi nga. Hindi ko tapos yung mga ibang daan. Yan, paliko na tayo dito. Laredel, South Mapel. Diretso na ng Pulilan. Ayan, may mga signboard naman eh, makita. Pulilan. Kasunod na yan sa ganda ng view dito. Marami din pala dito, puro mga pabrika ginagawa yan. Malaki, mga dosang drainage. Daanan ng tubig. Marami ng mga pabrika dito. Yan po ang biyahe natin. Dito lagi lumadaan pag uwi ng Pampanga. So natin yung sniper.
Yan oh. Sarap mag-ride pagka gantong maluwag ang daan. Nga pala, may hintayin tayong kapatid ko. Makikita kami doon sa Kalumpit. Nasabay yun papuntang Pampanga. May dala-dala siyang computer. May balak silang mag-negosyo ng computer shop doon sa Pampanga. Testing na niya doon. So, hintayin natin doon sa kanto ng Kalumpit. Ayan, kita-kita na lang tayo doon, mga kapatid. Maraming salamat. God bless. Stay safe. A few moments later. Yan, dito na tayo sa Bayan ng Pulilan. Palabaw. Ito papuntang Baliwag. Yan. Yan, dito. Didiretso tayo dito. Puntang Kalumpit. So ayan, shout out nga pala kay DJ Kuyos na pareho kami ng motor. Naka Flex 125 din daw siya na kulay pink dahil yun yung gusto ng kanyang misis. So ayos daw manakbo, binabiyahe niya ng Zambales to Cavite twice a month. So goods sa goods to mga kapatid, subok na sa long ride itong Flex 125. Maraming salamat sa iyo sir, ride safe always and God bless. Shoutout din pala sa aking youngest brother na si Edwin Natabio. Ayan yung ating kasama pa uwi ng Pampanga. So shoutout sa iyo, God bless at ingat palagi sa pagdadrive. So paano mga kapatid, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood and God bless. Stay safe everyone. Moxky Vlog.